ang puta-putang Iren Balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iren Sunata. Dame yung Son ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya sa number 1 pop music station, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. paborito. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Dagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! This is DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, going beyond just being number 1, working towards total domination. Diyan Pangasinan, walay saksakaya radio station ya iiyag na Saray Pangasinense. Diyan Dagupan, Paborito. Manawa, Paborito. Mangaldan, Paborito. San Fabian, Paborito. diyan sa Nasinto, paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation in Dagupan City. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito. ang inyong mapapakinggan ay isang bayad na programa. Anumang opinyon, balita o pahayag ay walang kinalaman ang himpilang ito. PAM Sabinmalay. PAM Sabinmalay. Paninilbihan, agresibo, matapat para sa mabilis na ikauunlad ng bayan tuwing Lunes, Merkules at Biyernes alas 8:30 hanggang alas 9 ng umaga. PAM Sabinmalay. Dito lamang sa inyong paboritong himpilan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. PAM Sabinmalay. Okay, PM Sabin Mali na tayo mga kaibigan. At siyempre, Kolokpan Tabay, amigo yo, RJ Vera Jimenez at your service always. At ang aking partner, nagising. Na talagang nandun sa Kalutan kagabi. Sa kapiestahan ng Binmalay, ang aking partner na si Sir Leon Elorde Castro Jr. Good morning, partner! Good morning, partner RJ, sa ating mga nanonood at nakikinig sa ating programang PAM sa Binmalay. Kami po nakasabi naman na umaga po sa iyo lahat at God bless po, partner RJ. Yes, kwento mo ako, anong nangyari kagabi? Masayang mga tao dyan sa Binmalay, sa Kalutan na partner. Oh, masaya. Kami po ay lubos ng papasalamat. Unang-una sa ating Panginoon to God be glory dahil sa lahat ng aktibidad ng Binmalay na nangyari sa 436 Foundation Day ay dinaluhan ng maraming tao. Yes. Lalo yung kagabi, yung pinakahuling aktibidad namin, yung kalutan sa daan kung saan maraming taong dumalo talagang punong-puno. Partner RJ, lalo na ang tumugtog ay ang Syakol at nakita nila ngayon yung pagdiriwang namin ng aming kalutan dahil po nakabukas po ang kalahating
linya ng daan at wala pong traffic at walang untoward incident nangyari. Kaya po nagpapasalamat kami sa tulong, kooperasyon saan na ating mga kababayan at ibang lugar kung saan sila nanood. Tahimik na tahimik Partner RJ at saka walang untoward incident kundi uminom lang at nakisaya ang buong bayan ng Binmalay. Kaya maraming salamat po sa inyo sa lahat ng nanood at nagsuporta sa 436 Foundation Day ng Binmalay, Partner RJ. Oo, at bukod sa may impangkalot na saray ng babangil kalutan wala ni ramay parapol di malikat iramay analo partner. Onta, wala may parapol tayo na 64 inches sa TV, mountain bike, electric pantan, mga duamplo mo, labi na limay, kabanya 25 rice, sana taluran combo ni, so matendi, may kapat, may mamadalam, wala kay batumot na siya cool na entertain kato na agaylay, nakap, talagaylay, karakal na tula po na sa ginawa na sa komite tayo na sa kalutan, sila Madam Gina kay Bagat, may Mira Kapitan, SK, SB, teachers, LGUs, dan aray private, ang aliwan niya Mira di maputik na talaga, di mag-syakul, Partner RJ. Oo, so na-enjoy na namin in kabuuan from day 1 to last night, kagabi ng selebrasyon, kagabi nagtapos na, no? So may pasok na ngayon na Partner Elorde. Oo, may pasok na po kami ngayon sa ating mga kabayan, may pasok na po ngayon. Naaga na po yung mga empleyado natin doon at tayo po papunta na rin doon dahil tayo po medyo pasisya ng konti dahil 10 araw na tayo puyat po at kagabi lang po natin nakatulog ng konti dahil umuwi po tayo alas 3 ng madaling araw. Tinignan natin muna yung mga lahat na doon at sa mga dumi at saka yung mga dapat iniram namin na gamit para ito namin may balik, Partner RJ. Kaya maraming salamat po unang-una sa ating Panginoon. To God be the glory dahil sa 10 araw na kapistahan ng Binmalay, dinumbong ng tao at wala mang untoward incident kundi yung kasayahan lang ginawa nila at nakisalo sila sa aming kapisahan ng 436 Foundation Day ng Binmalay. Ito napansin ko partner, ito bunga ng ng proper coordination at yung hands-on na pagtutok dito ni Mayor Pet, di ba? Oo, Partner RJ, nakita mo talaga hands-on ating pinakamabait at masipag na mayor ng Binmalay na kung saan lahat ng event ay nandun siya ni walang isang absensya kundi nandun palagi ng gabing yun at nakatutok sa mga lahat ng mga aktibidad, Partner RJ. So siguro yung mga nakiisa, yung mga talagang nag-participate at tumulong kaya na natin ang success nito, nandyan yung pagbigay suporta sa mga itinakda at mga inisip ninyong mga activities itong piyesta ninyo, partner. Partner RJ, saka kami po nagpapasalamat sa lahat ng may chairmanship ng lahat ng mga committee dahil talagang hands-on din lahat sila mula umpisa sa unang gabi, yung gabi ng parangal at pasasalamat hanggang sa uli lahat ng mga chairmanship po diyon ay talagang tumutok at ang ating mga LGU, pasalamat natin sa mga LGU, mga job orders, lahat sila dahil sila po tumulong, lahat ng barangay captain, lahat ng SK at official ng bayan ng Binmalay talagang nagkaisa at tumulong para maganda itong palabas ng 436 Foundation Day ng bayan ng Binmalay. Lahat po ito ay aming kinibigyan ng credit sa lahat ng buong bayan, buong ating mga kababayan sa Binmalay dahil kung wala kayo, hindi nito yung success, Partner RJ. Oo, kaya nga ito yung patunay na pag may pagkakaisa, lahat ng mga adhikain ay magagawa natin ng masaya at talagang magtatagumpay. So sa ngayon malinis na dyan, Sir Elorde, para yung ating mga daan na ginamit.
Oo, partner RJ, kagabi nga ating mga GOs, ating mga workers sa Binmalay, alam mo na, lahat sila nagtulong-tulong ulit para linisan po ang bayan ng Binmalay. Kaya sabi ko po, nakita natin yung pagkakaisa dahil sa magandang leadership na nakita nila kay Mayor Pete Mirera, nagkaisa ang buong bayan ng Binmalay para idaos na tahimik at maganda ang 436 Foundation Day ng Bayan ng Binmalay. The credit will go to the people of Binmalay, to the LGUs, to all government employees, lahat sa kanila lahat. Dahil sa kanila, magandang kinalabasan ng 436 Foundation Day ng Binmalay, partner RJ. So, lahat naman nakita natin welcome sa nangyaring mga activities ninyo diyan. Oo, lahat sila welcome po from day 1 to day 12, 11, talagang nakisaya sila at alam mo yung nakikita natin yung kasiyahan ng ating mga kababayan at yung pinakita nilang suporta sa lahat ng aktibidad, partner RJ. Okay, partner Leon, hindi ko naabalain yung oras mo kasi papasok ka pa, baka ipagpapatuloy na natin ito dahil di-discuss din natin yung mga partisipasyon ng mga force multiplier, ang pulis, ang mga tanod, di ba? Sila talagang nandyan at tumutok din dito. Oo, partner RJ, mga barangay tanod, mga guardians, multipliers, at iba't ibang galing augmentation ng ating police. Kaya Lieutenant Colonel Laico rin talagang Oo. kita niya. Yung talagang tahimik ang Binmalay at lahat ng pulisya ay nasa kumanda at pati traffic, ang daloy talagang kahit kapisan, walang traffic nangyari sa bayan ng Binmalay. Sa mga ibang tumulong po, yung mga ahensya ng mga law enforcement, maraming salamat din po kasi nakita natin na tahimik ang pesta ng bayan ng Binmalay. Yes, at dito sa ating programa, siyempre tinutukan natin itong kapistahan, di ba? Para naman ma-inform at malaman ng taong bayan yung mga activities natin. So, sa pagpapatuloy ng ating mga presentasyon, di ba partner, ay mapapakinggan nila yung mga iba't iba magagandang balita, naman yung kanilang suwestyon, ilibot tayo sa mga barangay officials, yan, sa ating, para magkaroon ng interaction, di ba, partner? Partner RG, dahil kapos na po natin. Teka, ba't nawala? Teka. Dial natin ulit. Ayan, okay, go ahead, partner. At sa mga school, sa mga barangay para mag-interview para malaman ang mga ng sektor sa Binmalay ang mga ginagawa sa bayan ng Binmalay. Siguro gawin na natin ito next week, partner RJ, para ito po iplano natin para ito ikot tayo para mag-interview at may lahat ng ating mga iba't ibang ahensya sa Binmalay ang kanilang ginagawa para sa bayan ng Binmalay, partner RJ. Ayan. So, magkakaroon ng interaction sa programang ito, PEM. Sa ngayon, partner, nakita ko din yung mga natin dyan, yung mga kababayan natin na talagang masigla at back to business na sila, partner. Hello? Nawala na naman Okay, sandali dial natin. At ito nawala yung partner ko. Siguro yung signal. Okay, partner. So masigla na naman ngayon. Back to business as usual. Yes, partner RJ, masigla na po ang bayan ng ating mga empleyado nandun na back to business. Kaya lang yung plano natin, partner RJ, umpisa natin next week na sa lahat ng mga different section head, interview natin sila kung anong mga plano at mga ginagawa nila sa kanilang sektora at makatapos siya sa police, BP, tapos ikot tayo ng barangay at mga teachers para malalaman lahat ng mga sektura ang ginagawa sa bayan ng Binmalay, partner RJ. So, for transparency, Po.
At walang ano dito, walang anong tawag mo dito, ano man yung kanilang suwestyon na puna o ano man na dapat aksyonan, then go, parang ganon, open. Yun nga, kaya ang gagawin natin, Panarji, ay kung ano susunod na sektora o susunod na departamento ng ating bayan ay maglalahad ng mga question itong ating mga kababayan para malaman nila kung ano man makakulangan o ano man ang kailangan na isuggest. Kasi alam mo, magmumula ang progreso, asenso ng bayan sa lahat ng tao kung ano suggestion nila para sa taong bayan. Yes, at kitang-kita naman na as of now, 'di ba? Yung panunungkulan ni Mayor wala namang mga question na lumilitaw patungkol dito sa mga ginagawang paggastos sa pundo ng kaban ng bayan, 'di ba, partner? Partner RJ, kaya malinis na malinis, makita natin, maliwanag ng Binmalay, maliwanag ang pinansyal ng Binmalay at sila po libre-libre na po na pumunta sa bayan magtanong para sagutin ating buting mayor ang lahat ng mga question nila kung ano man ang gusto nilang malaman sa bayan ng Binmalay, Partner RJ. Yung pong inaasahan natin na pagdating ng dump truck, talagang umaasa tayo na darating yon para sa ating... Umaasa tayo, Partner RJ, dahil siyempre ito isang salita ng action man, isang ayaw naman ng segundo dito at nung nagsalita siya dito sa pesa nung siya naging guest, talagang pinakita niya ang suporta, pinapakita niya ang suporta sa bayan ng Binmalay. Kaya ang bayan ng Binmalay po ay umasa pa rin doon sa 4 na truck na sinabi donasyon sa bayan ng Binmalay, Partner RJ. Ito, may nadaanan daw na basura sa may Gayaman, tinambak na. Di ba may na to, may mga schedule na, partner? Partner RJ, may mga schedule na mga bayan na barangay na kukunin. Kaya lang po, ito po sinasabi ko palagi po sa ating mga kababayan. Disiplina po kailangan natin, kung kailangan, kung kailan kukunin yung basura sa kanya ilalabas. Dahil lang, Partner RJ, naman ang sinabi natin buting mayor dahil nasa kapitan na yan dahil control nila ang kanilang barangay at alam nila kung anong oras, araw kukunin yung kanilang basura. Tsaka yung paliwanag dyan na paulit-ulit na paliwanag at sana maintindihan ng ating mga kababayan na sa ngayon 4 lang ata yung dump truck na naghuhol ng basura at dinadala pa yan sa malayo. 3, di ba? So yung puyat, yung sakripisyo ng ating mga drivers, siyempre kailangan may oras din na ilabas yan kung pwede nang hakutin, di ba? Para hindi maging eyesore, parang ganoon. Partner RJ, kaya kasi alam mo, kahit minsan may basher tayo, pero we are doing everything. Alam mo naman ginagawa ating buting mayor. Sigurado yan, baka mamaya wala na yung basura siguro dahil baka schedule naman ng barangay Kayaman. Kagabi po, ang nilinisan ay ang buong bayan ng Binmalay dahil po sa kakatapos lang na event na kalutan sa Dalan, Partner RJ. Oo, para at least sa ngayon nga pero nakita ko talagang ang bilis, partner yun, dahil duman ako dyan, malinis na. Talagang yung obligasyon ng bawat kasapi, lingkod ng bayan ay talagang ginawa nila. Kaya mabuhay po kayo mga empleyado diyan sa bayan ng Binmalay dahil 'di ba kakabilang yung yung event, 'di ba? Tapos nung duman ako kanina okay na. So talagang Bago ako umalis, Partner RJ, nakita ko na nandun na lahat ng mga masipag na LGU natin, mga job order na nasa sa department na talagang tinutukan nila na doon ang loader, mga truck para malinisan agad ang dumi na naikalat noong itong kalutan sa Dalan, Partner RJ. So ngayon makikita natin na talagang very successful. Wala nang 'di ba nung mga first na pagsasagawa nung mga kapista natin, yung mga event nung pinaka-first, 'di ba may mga kunting puna lang pero ngayon parang nakikita ko it's perfect, partner yon. From day 1 to day 12. Kasi makikita mo yung matututo natin doon sa pagkatapos ng ating mga event. Kaya ngayon, lalo po natin pagandahan ang susunod na piyesta sa bayan ng Binmalay, Partner RJ. Lalo na yung sa sektor mo. Walang masabi daw yung mga senior citizen, partner Leon. Bilang ikaw yung Oscar Head, naipakita mo daw yung talagang
kasiyahan at yung parang pagbabago sa liderato ng senior citizen. Ito siyempre kung ikaw magsasabi, baka man sasabihin nila nagbubuot ng bangko, pero ito'y galing mismo sa mga nakausap nating senior citizen na partner Leon. So congratulations. Thank you, partner, kasi ito po natin nagagawa dahil sa mandato ng ating trabaho at saka sa tulong ng ating buting mayor na nakatutok din sa mga aktibidad ng senior citizen. Saka ang kooperasyon ng buong senior citizen at mga kababayan namin na talagang sumuporta sa Senior Citizen Night. Maraming salamat po. Nagmumula po ang pasalamat ko sa puso ng iyong Oskahed dahil po hindi ko ito magagawa kung walang tulong ng buong Senior Citizens Group at iba't ibang ahensya ng gobyerno, lalong-lalo na po sa ating butihing Mayor Pete Merera, partner RJ. Oh yes, at syempre ang success ay magmumula sa humahawak ng baton. Sabing ganon, di ba? Yung nagbibigay ng utos pero walang success na mangyayari o kaya yung tulad nitong mga nangyaring magagandang activities kung wala namang kooperasyon. So lahat nagkaisa, partner. Partner RJ, kaya salamat po. Nagmumula po ito sa inyong Oskahed. Dahil po ito po gabi-gabi rin nandyan ng oras ng piyesta. Lahat po ay naibsan namin, mapagod namin, lahat ng puyat ay parang nawala dahil nakita namin yung kooperasyon at pagkikisama ng buong bayan ng Binmalay. Maraming salamat po sa lahat ng mamayan ng bayan ng Binmalay, anumang sektura, anuman matanda, binata, ano ka man, lahat. Maraming salamat po. Nagmumula sa aming puso po, partner RJ. Okay, so babalik na tayo sa Friday at syempre yung inaasahan nila gagawin natin yan. So yung mensahe sa ating mga tagapakinig at kababayan, partner. Sa ating mga kababayan, buong bayan ng Binmalay po, wala po tayong pinipili. Kami po ay nagpapasalamat. Buong puso nagpapasalamat dahil hindi po maging successful ang ating pesta kung wala kayo. We have done our job. Kami lang po sumunod sa mga kagustuhan nyo kung anong magandang palabas. Kaya po, salamat po at sana po ipagdasal natin palagi na lalong gaganda ang susunod na palabas at ipapakita natin sa buong bayan ng Binmalay na pinakita natin na sa pagkakaisa makikita natin ang asenso, liwanag at progreso ng ating bayan. Kaya salamat, partner RJ. Sunduli na programa natin sa Friday, i-plaplo natin. Kaya uli po, ako po nagpapasalamat at nagpapalam sa inyo pansamantala dahil tayo po ipapasok at maninilbihan uli sa bayan ng Binmalay. Kaya maraming salamat, partner RJ, lalo sa ating programang PAM dito sa bayan ng Binmalay. Bayan muna bago sarili. Salamat, partner RJ. Okay. So, yan ang aking partner. Bagamat puyat ay nandito pa rin at ating nakakasama sa ating palatuntunang PEM, paninilbihang agresibo at matapat sa bayan ng Binmalay. Hanggang sa Friday, amigo RJ Beray Jimenez at your service always. Masantos ang maabig oras at balang sinansakay. Ang inyong napakinggan ay isang bayad na programa. Anumang opinyon, balita o pahayag ay walang kinalaman ang himpilang ito. PAM sa Binmalay. PAM sa Binmalay. Paninilbihan, agresibo, matapat para sa mabilis na ikauunlad ng bayan tuwing Lunes, Merkules at Biyernes alas 8:30 hanggang alas 9 ng umaga. PAM sa Binmalay. Dito lamang sa inyong paboritong himpilan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. PAM sa Binmalay.